lalantad na daw itong si Apollo Quiboloy totoo ba yon nako nako wag po kayo basta magpapaniwala sa mga supporter nitong mga Duterte kasi pinagtatanggol nila ngayon itong si Apollo Quiboloy at sinasabi na ito daw po ay lalantad at haharapin daw po ang kanyang mga kaso wala pong katotohanan yon ang tagal-tagal na nga nitong kasong kanyang kinakaharap sa Estados Unidos at pinaguan niya kaya nga po siya yan no oh, most wanted ng Federal Bureau of Investigation. Pero dito sa Pilipinas mga tol, in fairness naman dito kay Apollo Q. buloy wala pa naman po itong kaso. Bagamat meron po itong kinakaharap na mga problema sa partikular sa House of Representatives at saka sa Senate of the Philippines. Isa-isahin po natin yan. Dito po sa House of Representatives, ang kanyang pag-aari o pag-aari po ng Kingdom of Jesus Christ na Swarasug Media Corporation or SMNI ay kumakaharap po sa mga di umano'y paglabag sa kanilang prangkisa o yung batas na Republic Act 11422. Ayon sa ating mga kongresista, samot-saring paglabag ang nagawa daw po ng uh, SMNI sa kanilang mga programa at iba pang mga pagkakataon. Kaya naman, ito pong... Uh, SMNI na uwi po ito sa pagkakasuspindihan ng kanilang operasyon ayon na rin sa rekomendasyon ng House of Representatives. Ang National Telecommunications Commission noong Desembre 2023 ay naglabas po ng suspension order at ito po ay supposedly hanggang January lamang pero natuklasan na marami pong paglabag pang ginawa. Ito pong SMNI kasama po ang patuloy na pag eere sa kabila po ng kautusan na sila po ay pansamantala munang tumigil sa pag -e ere sa telebisyon. Kaya nagkaroon ngayon ng indefinite suspension mula po sa NTC. Yan naman po ay nasa Korte Suprema na at titingnan po natin kung ano ang magiging desisyon dyan ng Korte Suprema. Balik tayo doon po sa mga di paglabag ng SMNI dyan po sa kanilang prangkisa. Inaalam po hanggang sa ngayon, isa rito kung sino po ang nagmamayari ng uh, SMNI or Swarasug Media Corporation kasi ayon po sa batas, hindi po dapat pwedeng i-transfer ang ownership nito nang hindi po ipinapaalam sa Kongreso. At kung ito naman po ay nangyaring ma-transfer sa iba, dapat within 60 days ay ipaalam din po sa Kongreso. Isa po yun sa mga tinitingnan na hindi daw po ginawa ng SMNI kasama pa po yung mga pagpapakalat ng mga fake news at kung ano-anong mga kasinungalingan sa harapan po ng publiko. Pagdating naman po sa Senado, this is very serious. Kasi krimen na po ang inaalegasyon dito kay Apollo Quibuloy. Sa Senado, nagkaroon na po ng dalawang hearing. Una noong January at ngayong uh, February, itong si Senator Risa Ontiveros, pero parehas pong hindi umatend itong si Apollo Kibuloy. Ganon din naman po sa House of Representatives. At ang pinakaiba nga lang, dahil seryoso po itong uh, kinakaharap ni apolo Apollo sa Senado, alegasyon ng krimen, ay hinahamon naman po nitong, Apollo, nitong si Apollo Kibuloy at ng kampo nga niya na haharapin daw po nila yan sa proper channel o sa korte. Pero siyempre, ang mga biktima naghahangad po na malaman ang kanilang mga pinagdaanan ng publiko kaya naman nagpapatuloy ito pong si Senator Risa Ontiveros sa kanyang ginagawang hearing sa komite na kanyang pinamumunuan dyan po sa Senado ang Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality. At sa darating nga po na March 5, ipinatatawag itong si Apolo Ngayon, hindi na po invitation kung hindi by supuena ad testificandum. At ano po ba ang mangyayari kung hindi dumating itong si Apolo Ang sabi po nitong si Senator Risa Ontiveros ay iko-contempt niya po ito at he will be arrested. O, yan po ang uh, pahayag nitong si Senator Risa Ontiveros. Sa kabilang dako, sa House of Representatives, nagpalabas na din po ng supwena at testificandum itong uh, House, kaugnay nga po ng isinasagawa nilang hearing sa di paglabag ng prangkisa ng SMNI at naka-schedule naman po iyan sa March 12. Both houses po, meron pong kapangyarihan to contempt itong si Apollo Kibuloy. Kaya pag hindi po siya lumantad sa mga pechang nabanggit, malamang malamang sa eh, itong si Apollo Kibuloy ay maaresto o labasan po ng warrant of arrest ng either House of Representatives or Senate of the Philippines. Ang question na lamang ngayon, kung ito bang si Apollo Buloy ay magpapa arresto o kaya voluntarily surrender ang kanyang gagawin sa mga susunod na araw. Pero kung ang pagbabatayan po natin ang kanyang naging testimonya nitong nakalipas na araw, eh malabang sa malamang hindi po ito magpapakita at hindi po ito magbo-voluntary surrender. Dahil ayon nga sa kanya, pinagbabantaan daw po ang kanyang buhay at kung ano-ano pong mga akusasyon ang ibinato niya. Partikular sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, sa ating unang ginang, sa ating uh, speaker na si Martin Romualdez, binaba ng gusto nitong si Apollo Quibole, ang kanyang level eh. Biruin ninyo, para sa isang pastor, aakusahan mo ang Pangulo at ang unang ginang na nagsasagawa ng sex orgy diyan po sa Malacanang at uh, inaakusahan niya rin na gumagamit ito ng illegal na droga at nagpapat-session diyan po sa Malacanang. Although patanong yung kanyang mga sinasabi, pero syempre, sa pangkaraniwang makakarinig, ito po ay akusasyon na. Hindi po yan isang uri ng pagtatanong lamang. Pinananawagan niya po, din na magbitiw daw po sa katungkulan itong si Pangulong Bongbong Marcos at nakakatawa pa rito, pinagbibitiw niya sa katungkulan na wala namang katungkulan itong si First Lady Liza Marcos. Pwede ba yon magbibitiw bilang First Lady si Pangulong si Attorney Liza Marcos? Ridiculous talaga itong mga pinagsasabi nitong si Apollo Kibuloy. Going back dyan sa mga statement niya na yan, sinambit niya rin po ang salitang rendition at ito daw po ay iba sa extradition at pinalalabas niya pa na siya po ay sa pamamagitan daw po ng rendition ay ipapapatay din po, i-liquidate. Hindi po yung totoo. Pero ano nga po ba ang rendition? Sa madaling paliwanag, ito po ay kaparaanan ng isang estado, ngunit hindi po ito ginagawa ng Pilipinas. Pero sa kasaysayan, meron na pong ginawa ang ganito ang Estados Unidos kung saan ang isang bihag po nila o prisoner ay itinransfer mula sa kanila to another place kung saan hindi po ganon ka-strict ang compliance sa batas. Kasi sa Estados Unidos, meron due process at meron talagang sinusunod na matinding batas para po sa karapatan, particular ng mga prisoner. Kaya ang ginawa nila para hindi masakop ang prisoner na yon ng batas nila, itinransfer po ito sa ibang lokasyon at doon na nga po, inalam kung ano po yung mga dapat na malaman nila doon sa tao. In short, mga tol, kaparaanan po itong isinasagawa na makapag-interrogate o makakuha ng impormasyon sa isang nasa sako po ng isang gobyerno ngunit hindi po nila ginawa doon sa kanilang mismong bansa. At may mga pagkakataon din po na ito pong rendition ay isang forma po ng ang rendition, isang forma po nito ay ang extradition. Subalit so, ang extradition naman on the other hand ay hindi naman po pa nangyayari ngayon dito kay Apollo Kibuloy dahil wala po in particular na request mula po sa Department of Justice. Marahil, natutunugan na ngayon itong si Apollo Kiboloy na nagugulong uh, na yung proseso for extradition. Kaya ngayon ito, nag-iingay at binabanggit niya ang mga salitang rendition na wala naman pong pinaguhugutan. Kayo mga tol, ano ang sa tingin ninyo o palagay ninyo, ito bang si Apollo Kiboloy ay may mga kasalanan talaga o paglabag sa batas o siya po ay inosente? Sa tingin ba ninyo, siya po ay lalabas sa publiko at haharapin ang mga alegasyon sa kanya, particular dyan po sa Senado. Pakicomment nyo na lamang po dyan sa ating comment section. But before I let you go, please subscribe, follow our page, and pakipollow nyo na rin po ako dito sa ating TikTok account. Maraming maraming salamat po. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now, mga tol.